Kulungan ng bagsak ng isang 43 anyos na lalaki matapos na madakip sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa barangay Mahayahay, Kawayan, Masbate nitong Sabado, Disyembre 13. Kinilala ang suspect na si alias Stephen, may asawa, walang trabaho at residente ng naturang lugar. Nakumpiska sa posisyon ng suspect ang hinihinalang shabu na may bigat na 39.68 grams at may halagang 269,844 pesos. Nakumpiska din sa suspect ang dalawang hindi lisensyadong kalibre 45 baril at mga bala. Batay sa ulat, nitong Setyembre 2025, isang concerned citizen ang nagpadala ng sumbong sa hepe ng Kawayan Municipal Police Station patungkol sa iligal na gawain ng suspect na nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto sa kanya. Then nag-conduct po tayo ng casing and surveillance against dito sa suspect natin. And napatunayan po talaga natin na nagbebenta siya ng illegal na drugs. Then nag-conduct po tayo ng test buy. And then after po nun is nakapag-apply po tayo ng search warrant at napirmahan naman po ni Judge. Yung search warrant natin is about sa illegal drugs. Then incidental po naman po tayo ng baril, ma'am, doon sa loob ng bahay niya, ma'am. Inaayos daw niya yung dalawang baril na yun. Actually, ma'am, yung dalawang baril na yun, ma'am, is walang guard ng sa handle. Then pero may may barrel, then walang magazine po. Yun naman po yung sabi niya. Pero yung niya, ma'am, yung sinabi niya, ma'am, about those sa mga ammunitions, ma'am, is tinago daw talaga niya yun. Napagalaman din na isang drug surrendery ang suspect at itinuturing na isang high-value target. Ito po ay high-value target. Dati po siyang drug surrendery po ng Kawayan way back 2016 po. Andun na yung baril, ma'am, turnover na namin sa Masbate Forensic Unit at naghihintay na lang tayo ng result. Pinabalistic din natin. Sa ngayon pa, ang nakalabas pa lang na result is yung sa laboratory examination natin about sa illegal drugs, ma'am. Hindi po kami titigil sa aming laban kontra illegal na droga, ma'am. Ito ay sumisira sa kapayapaan at seguridad ng aming komunidad dito sa Kawayan. So patuloy naming hinihikayat ang publiko na makipagtulungan po sa pulisya po dito sa Kawayan pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon upang mapalakas po natin ang ating kampanya laban sa mga illegal na gawain, lalong-lalo na po sa illegal na droga. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Kawayan MPS ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.